everyone. Uh, thank you for uh, joining us uh, today. I'm Ryan Ponce-Pacpaco. Um, with us today are House Deputy Majority Leader for Communications and ACIS Party list Representative Erwin Tulpo, uh from Harvard University, Assistant Majority Leader, and Nueva icia First District Representative Micaela Angela B. Swansing, um, assistant Majority Leader and a Bicol party list representative, Raul Angelo Gil Bongalon, and another uh, alumnus from um, Harvard University, House Committee on Labor and Employment, Chairman and Rizal Port District, Representative Juan Pidal Pilipe Nograles. Uh, please hold your questions uh, until after the opening uh, statements of our guests. Anybody from, um, from our guests? Anyway, uh, ladies and gentlemen, thank you for um, uh, joining us uh, this morning and for us being here. Um, well, as you know, that uh, there's an ongoing committee of the whole. Uh, we're talking about the uh, resolution of both houses, number seven, and we're talking about the uh, economic provisions Right now, this very moment they're talking, I just came there, uh, uh, they're talking about the, uh, on the educational aspect. Uh, if uh, allowing uh, uh, educational institutions to come over to the country, because I'm not very familiar with the share of uh, uh, Filipino partners of those uh, educational institutions, but that's what they're tackling right now. Uh, allowing a 100% ownership of uh, foreign institutions in the country to operate. Uh, and we have invited several guests there. I've seen uh, Attorney Mansood, uh was there also, and other yesterday, the League of Filipino Students and some uh, students from University of the Philippines were there also. So, young discussions about this, uh, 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 amendment of the constitution uh, is well balanced because meron po tayo mga invited guests from the opposition uh, may mga pros and cons so that the congressmen the lawmakers will be able to hear yung kanilang mga sides so that's what we're doing right right now and uh, we're doing it live para people can watch para ika nga in the interest of fair play at makita ng mga taong bayan what's really happening at hindi binemecos mekos ika nga Itong uh, charter change natin. So that's what we're doing right now. Well, a lot of things are also happening. Uh, uh, meron din tayong mga hearing yesterday before before this uh, committee of the whole. My hearing tayo about peace and order, yung mga illegal gamblings that proliferate na naman uh, sa entire country. What uh, the peace and order committee was investigating was that the proliferation of uh, illegal gambling in uh, region 4A. But I said, and uh, I filed a motion to invite not only the Region 4 director of the PNP, but the entire uh, regional police uh, officials from uh, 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 Region 1 to all the way to Region 13. They should be invited because the is And this morning, the Ways and Means Committee also uh, I conducted the hearing the DTI promised that that 500 peso discount uh, will be given uh, this month, and then we suggested because uh, the field health was there also, na mammogram upon the request of the speaker and uh, yung kanyang wife si Mamie who uh, we had a meeting last week. Uh, kung isama field health yung free mammogram uh, at ultrasound para sa mga women starting at age of 18 pag member ka na PhilHealth kasi sinasabi na PhilHealth yatang ng libre daw ang mammogram pag may cancer na but uh, i was saying bakit pa nating hintayin magka-cancer yung kababaihan natin since it's a uh, uh, karamihan uh, nasa top 5 na causes of death na Filipino women is a uh, breast cancer so what i was asking them and uh, the speaker ay kung po pwede ligawin na libre ang mammogram sa lahat ng na kababaihan natin once a year at least once a year Para my, po, para my prevention so that was the idea of the speaker actually and he's he was he's not here so i was the one who talked about it and uh, asked for uh, field help well for my for my end that's all i can say uh, ladies and gentlemen thank you sir uh, good morning to everyone uh, happy women's month and uh, this representation congressman jil bongalon of akobikul party list um, is uh, gladly to be part of this uh, group in order to shed light to the pressing issues and concerns na mga kinakaharap po natin ngayon. so hopefully we can answer all your questions uh, especially sa si mga mga init na mga issue na kinakaharap po ng ating bansa. salamat po Magandang umaga po sa ating po mga kaibigan mula sa media at sa press. Um, ako po uh, bilang kinatawa ng unang desito ng Nueva Ecija ay um, nandito uh, upang sagutin ang inyong mga tanong. Um, alam ko po, isa sa mga pinakamalalaking issue na lumabas ngayon ay patungkol doon sa Um, uh, alleged irregularities sa release na NFA um, and uh, bilang representante po ng Rice Granary ng Pilipinas ito po ay isang bagay na talagang aking tinututukan um, alam ko po bukod po dito marami po po tayong mga um, maiinit na mga issues uh, na maaaring um, talakayan ngayong araw kaya um, I very much look forward to uh, answering and welcoming the questions from our friends in the press thank you very much Magandang umaga po sa inyong lahat. Nung nakaraang Miyerkules po, ang Committee on Labor ay nagkaroon ng pagkakataon na talakayin ang masalimuot na usapin ng karagdagang sahod o dagdag sweldo para sa mga manggagawa. Napakinggan ho natin ang hanay ng mga manggagawa, ang grupo ng mga namumuhunan, mga negosyante, pati na rin ho yung mga nangangasiwa ng ating ekonomiya, mga policy advisors, at marami ho tayong napakinggan na iba't ibang mga argumento. Sa susunod na Miyerkules, ito na ho yung ating pangalawang hearing. Ko po ay nakahandang sumagot kung ano man ang ating mga katanungan tungkol sa panukalang pangdagdag ng sahod sa ating mga manggagawa. Thank you, sir and ma'am. Um, may I call on... Uh, isa Bendaño Umali from uh, GMA for today's uh, first question. Hello po, magandang umaga. Nabanggit na rin po kanina ni Congresswoman Swan yung sa NFA. Uh, recently nga po naglabas uh, ng order ang Office of the Ombudsman suspending 139 NFA officials and staff or personnel. Uh, your thoughts po and sa palagay niyo po ba napapanahon na rin buwagin yung NFA? Thank you, Pop. Thank you very much, Ms. Issa. Um, uh, we very much welcome the action of uh, the administration of President Bongbong Marcos in. Um, uh, this is preventive suspension of 139 um, employees from the NFA. Um, I believe this is a strong testament to the, our president's commitment to eradicating corruption and demanding accountability from public officials in the government. And I personally laud um, th this action of our president. Um, again, uh, being um, a representative of the rice granary of the Philippines. Um, and for me um, uh, in terms of the second question uh, uh, there have been several discussions in previous congresses now in terms of restructuring of the nfa um, perhaps you have to do an extensive ev evaluation of um, the mandate of the nfa and whether or not this is uh, being fulfilled at the moment. Kasi, uh, makikita din naman natin na malaki din yung ginagampan ng papel ng NFA in terms of our rice buffer stocks, um in terms of helping our farmers, uh, at times of harvest, um, pag mahina na yung absorptive capacity or medyo alangan yung mga presyuhan sa mercado. nandyan din yung NFA upang bilhin yung um, produkto na ating mga magsasaka sa mas mataas na presyo. So um, I see the advantages um, of the work that the NFA is doing. So perhaps before we take decision on uh, what needs to be done. Uh, there has to be an extensive evaluation of whether or not um, the NFA is currently performing their mandate and whether the scope of work and responsibilities is still uh, uh, appropriate for the times. Thank you very much. Congressman Tulfo. Uh, I, I agree uh, with that. Siguro uh, kailang, hindi naman buwagin siguro, but uh, rather restructure. As a matter of fact, Um, Based on my observation, ang dami agencies na kailangan restructure dahil yung iba wala na silbi. Well, it's, uh, it's defeating the purpose. NFA was established way back in the 70s. Uh, NGA pa dati, National Grains Authority, tama po sila po bumibili na bigas. At sa mga palengke dati, nabuta mo pa siguro na binibenta NFA rice. Wala na hong ngayon eh. Uh -huh. Because of these uh, uh, rice tariffication law natin and the list na sa kanila. Pero yun nga lang, oh, medyo nakakasama na loob. At we are one with our uh, people, mga kababayan hu natin, na naiinis. Binenta mo lang pala ng mura, ba't hindi mo lang binenta sa palengke? Dapat ho talagang panagutan nila yan. Sabang mga kababayan natin, cannot afford to buy ng mga bigas na mga nasa 30, 40 pesos. Sila babagsak nila sa 25. E, kundi ba naman lapastangan naman yun. Tsaka insulto. Dapat to talaga managot sila. Dapat makasuhan na sila. There will be a hearing on Thursday, this coming Thursday, uh, yung Committee on Agriculture. And we'll find out why. Hindi naman tayo po pwedeng nakaupo lang ang Congress. Samantala mga kababayan natin, 50 pesos ang bigas na sa pinakamura. Eh sana binenta na lang din, napakababa, binagsak nila. Medyo pati si Speaker of the House po, nung isang araw bago umalis, kausap po, medyo na ines sabi. Isa e rin binagsak din nila din, binagsak nila sa palengke. Lahat ng palengke binigyan nila ng bigas na yan. Para kahit paano, ilang daang libo kababayan natin nakabili na bigas rather than napunta sa bulsa ng ilan. Thank you. Um dagdagan ko lang siguro ano. Um ito po ang manifestasyon no ng uh, presenting administration na talagang seryoso po ang gobyerno sa laban no sa mga korupsyon. And in fact, Uh, NFA administrator ka man o karaniwang uh, empleyado ng NFA, eh, wala pong sinasanto ang ating gobyerno. So, dagdag ko lang din na hindi lamang dapat sa mga public officials involved uh, na katuon ng investigasyon, pati na rin po sa mga pribadong individual na kasabwat po nito ng mga uh, public officials natin ay eh, makasama din dapat sa mga makasuhan. So maganda dito sapagkat uh, pinapakita po ng administrasyon na seryoso tayo sa ating pong adhikain na mapababa ang presyo po ng ating bigas. At uh, patungkol naman doon sa kung tam, panahon na ba nabuwagin ang NFA, siguro wala naman pong problema sa ahensya. Ang problema po yung mga public officials na nakaupo sa nasabing ahensya. So the very reason why NFA was created is to help our country to produce a rice that is uh, affordable to the Filipino people at siguro doon po natin uh, pagtuunan ng pansin and come up with the best solution so that we can uh, perform our mandate pursuant to the located NFA. Congress. Mahalaga po yung mandato at tungkulin ng NFA ngayon, lalong-lalo na sa panahon ng El Nino, meron hong banta na tuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng bigas. Kaya umaasa ho tayo sa NFA na tulungan ho tayo. Kaya abangan ho natin yung magiging committee hearing para ho dito ho sa NFA. Second question po. Uh, kanina po nilabas po ng Philippine Statistics Authority or PSA yung report. Uh, tumaas yung inflation rate to 3.4% nitong February compared po sa 2.8% lang nitong January. Your thoughts po, Congressman Sansing. Thank you. Thank you. Um, the House shares the concern of the Filipino people in terms of this increase in inflation from 2.8% to 3.4%. Um, pero kung hihimayin po natin kung ano ba talaga yung main driver um, nito pong um, inflation, if you would look at it, um, it's very concerning that this rise was significantly driven by food inflation, uh, which increased by 4.8%. And if you di dissect it, Um, the prices of vegetables, of corn, and sugar all went down. So, ano yung um, bigas. So, really, the main driver of this increase in inflation is the increase in um, the price of rice or the inflation in the price of rice. So, if you would look at it um, from month on month, um, there was an elevated one percent um, inflation on on rice on the price of rice. And if you would look at it from a year on year perspective, um, the increase in there. Prices of rice have increased by 23.7 percent. So, um, what does this tell us? It tells us that the focus, really, of government interventions should be on rice. The focus of the policies of the House of Representatives, of the Department of Agriculture, and um, the uh, the President's administration in general should be to help lower the price of rice. And um, the Ngayon, um, papalapit na po ulit yung panahon ng harvest. Um, so it's very, very critical for our government to be prepared in terms of providing support to our farmers uh, for post-harvest uh, facilities, for uh, post-harvest uh, processes. Kasi malaki po yung post-harvest losses natin. Um, Nag-range siya from 12 to 15 percent. Um, kaya mahalaga po na siguraduhin ng ating um, gobyerno na handa tayong tulungan Yung ating mga farmers in terms of the logistics, um, like making sure that uh, the the products are brought easily um, from the farms to the markets. Um, they have the facilities that they need, um, etc. Uh, so th perhaps that's really the intervention that we need. And ano pa yung isang mahalagang implikasyon nito? Um, dahil ang pinaka tumataas ang presyo ay ang bigas, um, kailangan mag, uh, siguraduhin na ating gobyerno na mayroong paraan na magkaroon po ng access yung ating mga kababayan sa mas murang bigas. Kaya um, sususugan ko po yung sinabi ni DML Erwin Tulfo na mahalaga na um, tignan natin na imbis na sana ang nakinabang dito sa NFA RISE ay yung mga traders at, at mga ilan-ilan lang ng mga pribadong individual, sana ito yung panahon na kailangan talaga sana ng mga kababayan natin na nagkaroon ng access sa mas murang um, bigas at sana doon na lang ibinagsak yung NFA rise sa ating mga palengke. Kaya babalik tayo doon na nakakalungkot, nakakabahala na sa panahon na tumataas yung presyo ng bigas, sa panahon na pinakakailangan ng ating mga kababayan na magkaroon ng access sa mas murang bigas, ngayon pa nangyari itong irreg irreg irregularity sorry my apologies um irregularity pagdating po doon sa um, disbursement noong bigas galing po sa NFA. Kaya yun po ang aking reaksyon patungkol dito. Salamat po. Okay. Um, well, siguro um, disinflation, it's, um, hindi lang po tayo nakaka, hindi lang po yung Pilipinas na nakakaramdam po nitong mga inflations na ito because of uh, when prices of oil go up, uh, lahat po damay. Uh, alam niyo naman ho, mayroon hong giyera sa uh, yung Israel and Hamas. Meron pa ho yung uh, Houthi rebels or sa Yemen na dinadaanan po ng mga trade ng mga oil. So affected ho lahat, di ba? Tapos ang uh, organization of petroleum exporting countries are watching this crisis. Uh, so tila na apektuhan ho yung uh, mga inflation, yung inflation ho natin, pati yung mga presyo ng bilihin. Pero Of course, our government is doing something about it. It's just like hindi lang po highlight masyado, hindi natin napapansin. Uh, as in the media, uh, when I was still in the media, pag uh, may ginagawa gobyerno, pag mga, mga good deeds, hindi masyado pinapansin kasi mas gusto ng mga viewers and readers yung mga eksklusibo, uh, na storya, mga anomalya, rather than this rice and cash distribution ng gobyerno. Nobody wants to read it. Nobody wants to hear it. Pero that's what the government is doing right now every week. Uh, ilang uh, probinsya na. Lahat ng probinsya, 80 plus provinces, mabibiyayaan ng cash and rice distribution na ginagawa ngayon ng administrasyon through Speaker Martin Romualdez. Pinibigyan po yung mga poorest of the poor ng uh, cash and rice assistance every every week or every weekend. Meron hong gano'n. Aside from that, nagkaroon lang tayo ng problema, uh, yung intervention din is yung ACAP, yung uh, ayuda para sa ang kita, program, na pamahalaan, para po yata sa mga middle class po yun, uh, yung mga 23000 or less ang kita, kesa privado ka man o trabaho mo man, waiter ka, waitress, call center, pag 23,000, eh, may biyayan ka ng one time na I think uh, nasa 5000 po yun na ibibigay ayuda to soften the inflation para hindi rin maramdaman ng mga nasa middle class kasi nakakalimutan ho at nakakaligtaan ng gobyerno na meron tayong mga kababayan. Ang parang minsan kasi ang tingin lang, kung hindi ka mayaman, mahirap ka. Paano po yung nasa gitna? Kahit to tayo. I mean, uh, we in the media, meron tayong mga kasamahan, mga driver natin, mga cameraman ho natin. Let's face it, di naman po umabot ng 50,000 mga sweldo ho natin. So, yun ho yung tinatarget natin ngayon ng AKAP sana. Unfortunately, naging controversial siya. So medyo pinatigil mo ng DSWD at pinag-aaralan. How, how do we do this? Kasi medyo tinamaan nga yun. Pero naglagay ng pondo dyan ng Congress para po doon sa mga middle class ho natin. Pangalawa ho, marami ho tayo mga kasama ho dyan, yung uh, mga livelihood programs, mga sustainable livelihood programs ng DSWD. Nandiyan po yung tupad ng, uh, Nandole. So there's, there's a lot of intervention programs uh, by the government na hindi lang po nababasa, na babasa, highlight Hindi na po natin napapansin kasi napapansin po natin sa media yung away po ng Kongreso at Senado. Pero yung good deeds po na ginagawa po, uh, hindi na po naka-highlight, na po nababalitaan. Kasi nga po, pero tuloy-tuloy naman po, nariyan pa nga ho, yung 500 pesos na inaprubahan na nga po pala ng DTI. Uh, i-implementa po yung 500 pesos na grocery discounts para senior citizens sa PWD. Dati po kasi nasa 65 pesos lang per week. Ngayon po ay ginawa ng 125 para sa PWD and the uh, senior citizens. Mag-uumpisa po yung ngayon katapusan ng buwan. Meron din po uh, gusto si Speaker po doon sa PhilHealth. Um, uh, Kung po pwede, 50% na lang. 50% na po babayaran ng lahat ng members. Pinag-aaralan na po yan ng PhilHealth uh, ngayon. So marami hong mga bagay na ginagawa ang gobyerno natin to intervene, to soften the impact of this inflation. Hindi lang hong na highlight Pero pag isa-isahin ko, baka abutin ho, meron po tayo. May katabi congressman na kailangan din hong niya magsalita. But, but if you do, I, I, have a list. I have a list of uh, programs uh, being implemented by the government every week to soften this inflation ng, para hindi mahirap ang mga kababayan natin. Thank you. Well, uh, in addition, um, we rally behind uh, the call of Speaker Martin Romualdez to keep on reviewing and uh, prioritizing the uh, legislation that will address uh, inflation. So nakikita ko dito dapat dalawang bagay ang pagtuunan po ng pansin. Number one is uh, food stability and number two is availability of basic necessities for every Filipino family. And that is why um, there's an active collaboration with uh, government agencies such as the DTI and the Department of Agriculture and other relevant concerned agencies na tignan po talaga yung root causes nito pong inflation. So we are uh, looking for a solution, a solution which is uh, for long term that will uh, address this uh, issue of inflation. And also, that will provide a long-term uh, sustainability and self-sufficiency when it comes to uh, basic necessities of our uh, Filipino people. Nung nakaraang Merkulis po, nabanggit din ho ng ating mga ekonomista na ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa ay magdudulot ng kaakibat na pagtaas din ng presyo ng ating mga bilihin. Kaya naman kung ang ating layunin ay tulungan ng ating mga manggagawa, ay eh marami naman ho tayong mga hakbang o mga intervention na maaaring pag-aralan. Kami pang salamat. Thank you. Uh, from Manila Bulletin, Elson Kismorio, you are recognized. ah uh, hello po, good morning. Para po sa lahat. Um, and, my goodness. Any comments po dun sa sinabi ni Senator Aimee? Marcos, na yung daw kudita issue sa Senado ay galing daw dito sa, sa House. I think yung eksaktong sinabi niya ay, yes, may ugong-ugong ng kudita, pero hindi po galing sa mga senador, kundi sa Kongreso. Uh, yun lang po. Speaking of ano, away po ng ano, Kongreso. Yun ano. Oh, well, uh, let me, let me, na, uh, narinig na ho natin yan. Last week pa ho eh. Uh, when I asked my brother Rafi, wala naman na siya sinasabi na may kudeta ho. So, eh ako ho na nakakaalam. Pero wala naman siyang sinishare na may kudeta uh, sa Congress, uh, sa Senate. Dito sa Congress, naririnig ho namin pero hindi <laughs> ho kami pwede makialap dyan. Kung sa bahay ho, bahay ho nila yun eh. Bakit ho natin mapakialaman? Pa eh, yung nagsabi siguro na dito galing sa atin, I don't know kung saan po nakuha yun, pero kami ho dito, kung ibig, ibig sabihin po ng uh, the, the lady senator from Ilocos na it originated from us, na kami may plano or did she say exactly na dito ba nang galing yung balita yung, sa Congress? Yung daw pong ugong-ugong ay <laughs> galing dito. <laughs> Well, eh, kahit naman saan, pag uh, mga kwento ho, kahit saan, kahit sa kapitbahay mo, pwede mag-umpisa ho yan, pwede ho sa mga uh, kapihan, sa barberia. Kung yan ho'y ugong-ugong, yan ho'y mga chismis lang, eh, kahit sa ano, pwede mag-originate ho yan. Pero ako na, kami naman ho rito kasi we're so busy with uh, what we're doing right now. Ito nga po yung uh, charter change ho, uh, pinag-uusapan. And there's, there's a lot of things to, that we're doing right now here in Congress. Kagaya ho yun na itanong kanina about inflation, tas investigation about ito sa mga NFA na ho yan. Eh, marami ho kaming uh, ga, uh, ginagawa rito na wala na ho yata kaming oras para pag-usapan ho yung kudita na. Besides, sila ho dapat mag-usap-usap doon, hindi ho kami dito because wala ho kami pakialam dito sa kung magpalit man sila ng liderato, mag-tumbling-tumbling ho sila doon. Wala ho kami ang pakialam doon. Bahala ho sila sa buhay nila. Malalaki na ho sila, matatanda na rin ho sila. Maraming salamat po. But, but uh, boss, do you think do you feel na it's a bit of a low blow na ginagawa pong subject of chismis itong house? Ay, alam niyo eh, all I can say is like uh, eh, ganun naman ho talaga. I mean, pag wala siguro, pag uh, marami ka hong ginagawa, eh, napupukul ka, na, nababato ka. Pero sana naman, no, like uh, pakiusap ko na hindi lang ho sa kanila, pati ho dito sa mga kasamahan ko, we just keep on moving forward, let's do our jobs. Kasi marami pa hong dapat gawin ho. Nakakahiya na rin eh. Para hong telenovela tayo, pinapanood tayo ng mga media, lahat ng tao pagdating ng alas 6 ng gabi. Ano kayang sanabi na naman? Ano sagot kaya ng Senado? Ano kaya sagot ng Kongreso? Nagiging tampulan na lang ho ng chismis ng away. Nakakahiya rin ho pinapasweldohan ho lahat kami dito, 300 plus, pati ho sila, doon ng uh, taong bayan, pagkatapos walang ginawa, kundi mag-away-away. Nakakaya naman ho, di ho ba? I mean, besides, we're government officials, we're leaders, dapat ho, we'll just focus on... Uh, Uh, how to uh, come up with laws para ika to alleviate itong kahirapan po ng ating bayan. Hindi naman po yung chismis siguro. Otherwise, palitan na ho natin siguro yung ating uh, tawag, House of uh, Chismis and Chismosa siguro, Senate uh, Chismis of the Philippines. Ganun lang siguro gawin natin, di ho ba? Or mga Bully of the Philippines, House of Bullies. Uh, both houses of bullies, upper chamber, lower chamber, kung ganoon, ho, away-away na lang ho, siguro. Mas maganda siguro, let's just focus uh, do po sa mga kailangan ng mga kababayan natin. Salamat po. Uh, just to add, no? siguro nakapagtaka eh, no? sapagkat pagkat uh, yung ugong-ugong nang gagaling daw sa House of Representatives, eh bakit po tinuturo yung mababang kapulungan? Meron din naman po tayo yung mga internal matters na kailangan po i-address dito sa mababang kongreso. And isa pa dyan, E di ba nga may, may isang senador din na nagsabi na mga congressman lang kami, party list representatives lang kami. So I guess with that, um, hindi naman po siguro wala po kaming kakayahan na makialam sa mga internal matters po ng Senado. So despite this political drama, siguro ang panawagan ko na lang, that's just focused on the legislative agenda. And uh, of course, I hope that the Senate will handle its uh, internal matters appropriately. Thank you. Anybody else? No more. <laughs> no more comments from our speakers? I, I think uh, Congresswoman would like to say something. Yes, I would just like to second uh, what Kong Jil Bongalon said. So I, I really do hope that despite the internal skirmishes, um, the internal dynamics operating within the Senate, um, that this does not derail uh, from the. Current hearings being done on the proposed amendments um, to the economic provisions of our Constitution. And apart from that, um as a district congressman, um, I really hope they keep moving on the local bills um, uh, and the national bills because uh, uh, we have to keep the legislative mill, um, uh, we have to keep it going. And I, I really do hope that, um, as Kongjil said, uh, they're able to resolve the internal um, skirmishes within the Senate and I, I also hope that this does not deter from the legislative agenda. Thank you. Let me just add to that, uh, sir. Uh, dito po sa post ng uh, People's Television Network uh, 31 minutes ago, salamat ko sa Senate President Juan Miguel Zubiri sa suporta ng kanyang mga kasama sa Senado. Baka may nangyari ho yata. We don't know kung kailan ho ito. Ang statement niya, I'm deeply humbled by my colleagues' continued trust in my leadership of the Senate. I always say that I serve the pleasure of my colleagues. So, meron ho nangyari siguro. Hindi ho namin alam dito. Kaya sinasabi hong galing ho sa amin, Siguro, sir, mas maganda ko silang tanungin ninyo ano ba itong ibig sabihin ni Mick Subiri? Nagbutuhan ba sila kagabi, nung isang gabi? Ah, nag, uh, may mga pinirmahan pinirma, pir daw eh. So, wala ko kaming kaalam-alam kung ano ho nangyayari sa kanila. So, might as well ask them what's going on doon po sa Senado. Salamat po. Thank you, po. Thank you. Uh, from Brigada News, Haji ka Amino for uh, his question. Okay. Good morning po, Kongs. I've uh, got two questions. First po, um, as you know, my latest development po sa Senate were in um, Senator Risa Ontiveros has ordered uh, the arrest of um, uh, Pastor Apollo Kibuloy for uh, failing to attend the uh, hearing sa uh, Senate. And they understand na mayroon din pong uh, next hearing sa uh, House March 12 if I'm not um, mistaken. And a uh, different issue naman po yon sa franchise. But um Following yung ano yung uh, development po sa Senate, will the uh, House of Representatives follow suit? I mean, um, kung sa di man po na hindi rin po um, magpapakita sa hearing si um, Pastor Kiboloy. Um, well, I do not want to preempt the action of the committee, but uh, in my own personal understanding and personal point of view baka ganon din ho ang uh, posibleng mangyari uh, magpapalabas din ng arrest order uh, to pastor Kiboloy and uh, maganda dito dahil uh, pinapakita lang ho natin no yung kasabihan that the law applies to all otherwise not at all um, siguro isang maka malaking hakbang at development po ito sa ating uh, justice system no na panagutin ang mga tao regardless of their opposition uh, or kung siya man po ay isang religious leader or siya po ay makapangyarihan eh ang batas po wala hong sinasanto dito so again this is a positive development and uh well a personal call for Pastor Kiboloy that if uh, he really wants to uh, explain his side then the committee of course both from the Senate and the uh, House of Representatives will observe the so-called due process And we'll uh, give him the chance to explain his side. Parte naman po ito ng uh, tinatawag na due process. But if we will evade and keep on uh, evading these uh, committee invitations, and therefore, most likely mayroon man tayo tinatawag na presumption of guilt. Dahil hindi nga natin malaman kung nasaan ho siya ngayon, kung uh, nasaan man siya, ay, uh, ito po ay ginagawa niya para uh, iwasan anong-anong mga investigasyon ng Kamara dito po sa mga issues na kanya pong kinakarap. Uh, Ganon din ho ako. Uh, ayaw kong ayaw ho namin pangunahan yung uh, magiging desisyon ng komite. Kasi usually ho, pag inibitahan ka ng komite, uh, formal invitation. Pag hindi ka sumipot, ipapadala ka sa PINA. Pag hindi ka sumagot sa PINA, eh parang na insulto po yung komite. I mean, yung, yung authority. So... Ah, uh, ganoon din ho siguro mangyayari uh, pag hindi siya nag suwipot sa SAPI, uh, hindi niya pinansin yung SAPI na din magkakaroon ho ng problema. So, nasa committee ho yun and I'm not part of that committee. Uh, nasa sa kanila ho yun. Pero like I'm, uh, I'm saying, lahat naman ho eh. Uh, hindi lang ho si Pastor Kibuloy, kami ho dito, kagaya yung mga pag nagsisinungaling ka sa committee, hindi ka nag-a-attend, papadala ka na sa PINA, pag hindi mo pa rin pinansin, eh talagang papadala pa, lalabasan ka ng warrant of arrest. Thank you. Any comment? Wala pa. Okay. Second, for my second question po, um, I think just this morning, may post po sa X, uh, formerly Twitter, si um, Commodore J. Tariela. Uh, of course, may issues na po um, ng mga nakalipas na araw um, with regards to the Benham or Philippine Rice na may nakita pong presence ng uh, Chinese uh, re research uh, vessels. And ngayon po, may sinabi naman tong si uh, Sir Tariela na may banggaan daw po between um, PCG vessel and uh, Chinese Coast Guard uh, vessel sa West Philippine Sea at nagkaroon daw po ng minor structural damage yung barko ng uh, Pilipinas. So, your reaction to this Uh, ko? uh Sir, uh, actually, um, Benham Rise is in the Pacific Ocean. Mm -hmm. Nasa right side po natin yan. Wala po sa South China Sea and wala sa West Philippine Sea. And I don't know what's the reason na nandoon sila. Kung uh, sasabihin nila na uh, exploration, etc. wala po tayong agreement for now na exploration po. Tanda-tanda ko sa Bajo de Macinloc, gano'n din. Sinasabi, shelter lang daw yung mga fishermen. So, pinabayaan natin. I think, panahon pa po ni uh, dating uh, PGMA okay. na nagsishelter-shelter sila dyan. Ano nangyari ngayon? Nandiyan na ho sila ngayon, ba diba? Nilagyan na ng mga kung ano-ano mga in inangkina. Gano'n din sa Kalayaan Islands, way back in the 80s. I was still in college. Gano'n din, shelter-shelter lang daw yung mga Chinese uh, fishing boat. So, same thing with dito, exploration. I believe in uh, my suggestion is uh, Armed Forces of the Philippines. We send somebody there, and then hilahin uh, Chinese to have them explain here in our court. Okay, what are they doing there? Cause been exploration. exploration, as far as I know. So hilahin When my dad was uh, in Palawan before, he was the uh, regional director of the. Uh, def, uh, defunct uh, finance ministry intelligence bureau sa mga smuggling may mga hinihila po sila ng mga chinese boat na napapadpad po diyan sa may palawan hinihila nila at sa may file po sila ng kaso sa korte i don't know why we don't do it anymore siguro nga dahil nagagalit ang china pero in this instance nasa nasa right side siya eh. Sobra naman, nasasabihin pa nila, nasa dash line na naman nila. Unless kung gagawin nila 100 dash line na huyan, then that's a different story. Pero Siguro, let's, let's start showing them na we mean business. Uh, hey, pumasok sa territory namin, so huhulihin ka namin. Then, paliwanag ka dala sa korte. I don't know why we just let them do that and then diplomatic protest. Hindi na ho pinapansin yung diplomatic protest ng China. Ho, eh. Pinagtatawanan na lang ho tayo. Let's, let's just show some balls take at papaano siguro. Okay? We, have, we have a small navy, pero kita naman ho siguro lahat na yung Benham Rice na yan wala sa South China Sea. So, kailangan na ho siguro natin hilahin yung mga barko na yan. Our Philippine Navy, huwag na ho yung Coast Guard kasi maliliit na yung barko ng Coast Guard. Our Navy na ho siguro hilahin na ho sila para... Para humarap po sila sa korte natin. Diyan, ho, sa, sa may Bicol region ho yan eh. Yung Benham Rice na yan. So napakalayo sa China. Wala na ho siyang excuse na sasabihin niya na sa kanila pa rin ho yan. No? Unless kung sasabihin niya na panahon panilimahong ni eh, nandiyan na sila nang ingisda, ibang isa pa na naman niya. But we have to show them now na we are serious. Huhulihin namin kaya na kayo na pag pumasok sa teritoryo. Let's stop this diplomatic protest. Kung ako ang tatanungin niyo, it's not working. Ladies and gentlemen, it's not working. Any additional or... Okay na pa. Thank you pa. Thank you. Uh, Kat Porbes from Radio Pilipinas. Uh, good morning po, Kongs. Um, since po pag usapan na din yung inflation kanina, hingi lang po sana ako ng update kay Kong Fidel, uh, Nagrales, regarding po doon sa mga napag-usapan natin doon sa first uh, meeting po uh, regarding the uh, legislated wage hike. Meron po kayo nga nabanggit uh, uh, na suggestion po ng ilan na gawing, uh, magkaroon o aralin yung wage subsidy. Baka po mabigyan niyo po kami ng uh, uh, dagdag pa pong detalye. Opo, yung wage subsidy, isa po ito sa mga hakbang upang tulungan yung ating mga manggagawa sapagkat yung panukalang karagdagang sahod ay mas lalong lalala yung ating problema sa ekonomiya ngayon. Sa pamamagitan ng wage subsidy, maaari ho tulad na nabanggit ni DML, maari ho tayong magbigay ng ayuda, akap, tulong pinansyal, dole, nandiyan ho yung mga iba't ibang mga government intervention programs. Kailangan lang ho natin tukuyin sino ho ba yung mga minimum wage earners na magiging entitled dito ho sa ating wage subsidy. Um pero so far po yung mga naging position po ng ibang mga resource person uh, ano po ba yung kanilang kumbaga mas pinapaboran po nila kasi parang di ba may 150, 350 to 750. So far po meron po bang parang nakitang middle ground po doon sa wage hike po so far. So far wala pa naman ho kaming nakitang middle ground. Sa susunod na hearing sa susunod na Miyerkules, bibigyan ho natin ng pagkakataon yung ating mga kinatawan na mag-interpellate o magtanong sa ating mga resource persons. Okay po. Um, next question naman po, hindi lang din po ako ng reaction or update from our uh, congressman regarding po doon sa tinatalakay po natin ngayon ng RBH7. Uh, lalo na po, education po yung pinag-uusapan at meron po tayong mga graduate po na Harvard. Baka po, meron po kayong insights po doon sa, yun nga po yung sinasabi nila na um, yung very limited lang po yung mga nakapuntang Pilipino sa ibang bansa para mag-aral. Kaya ngayon, bubuksan natin ang ekonomiya ng Pilipinas for foreign uh, schools po. So, your thoughts po and updates po dun sa mga naging talakayan po. Uh, yeah. Actually, um, I feel very strongly about this topic. Actually, nakapila ako to interpolate uh, sa plenary Um, in, in an hour or two, um, but I I'm very much supportive of the proposed um, uh, provision in that we're um, internationalizing um, the, the the higher high, higher education the tertiary education. Um, I I really see the value in that. Um, uh, even from a knowledge transfer training standpoint, um, kahit tignan na lang po natin yung value na medadala halimbawa po, um, pumasok yung Harvard, pumasok yung MIT, pumasok yung um, NYU in terms of training our um, faculty. I know there there's a huge debate as to whether we should allow foreign facu faculty to teach in Philippine. education institutions. Um, pero pag natin yung value in terms of being able to train our faculty further, um, being able to utilize the modules, um, being able to adapt the curriculum um, of, uh, of these institutions for the Philippine context, ang laking bagay po nito. Um, isa po sa mga um, Kinakabahala uh, or concerns na po ng ibang mga resource persons is around um, ensuring that once these curriculum are brought into the Philippines, it doesn't, um, uh, in their term, um, dilute um, the, the way that we inculcate the Filipino culture, the Filipino identity. Um, it, Uh, among the Filipino students. And there are a lot of safeguards around that. Uh, once we allow these institutions to come in, hindi po natin dinidiminish yung oversight functions ng Department of Education um, nor the Um, Commission on Higher Education. My um, uh, safeguards, po tayo wherein if we follow the models um, done in different countries, there are certain guidelines or restrictions. Um, halimbawa po sa Indonesia, they require um, these international institutions to offer like four. Um, Courses are required, so part of it is the local language, part of it is ideology, um, part of it um, I, I can't remember the four. But we have these guidelines in place. There can also be restrictions around the percentage of local and foreign faculty, um, and there's always an evaluation wherein if these foreign institutions do not um, uh, do not comply, um, their license or or their um, their permission to operate in the Philippines can be revoked. So there are a lot of these guidelines, and I really see the value, as, as you said, as a graduate of Harvard University, in bringing in these. Um, uh, these institutions into the Philippines. Sobrang galing ng mga Pilipino. Ang um, pag nakita nyo po doon sa Harvard, um, hindi naman po sa nagyayabang kami, yung mga Pilipino yung nagsashine. Um, pag nakita mo sa mga debate, yung mga Pilipino, yung mga Southeast Asians, yung nagpapasok ng mga unique perspectives kasi isa po sa mga nakita namin is ang ganda ang lalim noong breadth and depth of experience of perspectives from the southeast asian region from the philippines so um, and i really want more filipinos to be able to utilize to benefit from the education that these are supportive of this and i will reiterate it later when i interpolate in the plenary thank you On a lighter note, um, sang ayon din ho ako kay Kong Mika. Ang Harvard po ay nasa Cambridge, Massachusetts. Wala po ito sa Cubao. Napakalayo. Ang mahal po ng pamasahe doon. Kaya kung may Harvard na ho dito, eh di, dito na lang ho tayo mag-aral. Kaya sang ayon po ako sa access to education. Um, Let me just uh, add into that. Uh, hindi ho ako nag-Harvard. Uh, nakapunta po ako sa Harvard Street. But anyway, mas maganda ho yung papasukin natin yung uh, mga foreign institutions, educational institutions, may mga pangalan. Kasi po, uh, looking at it, pag dumating ho sila, well, hindi naman, hindi ko sinasabi na hindi maganda yung mga schools natin, Ateneo, Lasal, UP, dyan lang ho umiikot eh, di ho ba? Pero may nagsabi nga kahapon, nag-interpolate, nasa tao din yan, sa sudyante, kahit na sa mababang bukid na paaral lang ka na graduate, eh, nasa tao ho yun. But, Of course, pag mayroon hong pumasok na mga ganyan, siyempre po itong mga schools natin, yung mga top schools natin. They will strive more and harder uh, para to compete doon sa system educational system standard ng mga schools natin overseas. So, thus they will go higher, one or two notch more to be more competitive. Siyempre, ang maganda sa dito siguro para eh, natin mga kababayan natin yung can afford. Pero uh, why not, di ba? Kung uh, problema kasi dyan, baka langawin naman, di ba? So, malaking chance na baka bumaba din sila yung tuition fees nila. Medyo ilalapit-lapit nila na, na maging affordable sa mga Pilipino natin. Pero, of course, it's one way ho na magkaroon tayo ng magagandang education. Marami ng parents ngayon na gusto nilang mga anak nila sa abroad magtrabaho, mga OFWs particularly, di ba? So, mas maganda home benefits noon. I, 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 also agree, kailangan siguro natin i-open up itong uh, pagpasok po ng mga educational institutions sa ating bansa. Um, well, uh, hindi po ako Harvard graduate. Ano? Uh, meron lang po akong Harvard t-shirt bilang <laughs> Uh, pasalubong Anyway, uh, from the standpoint of a proud graduate of a state university in Bicol, it's always been a dream na makapag-aral din po sa labas ng bansa. So having said that, um, why are we going to deprive our youth of this rare opportunity to access quality educations na dadalhin po nitong mga famous universities abroad? So yun lang naman po yung punto dito eh yung oportunidad po na makukuha natin instead of going out of the country and uh, study abroad, um, no offense but uh, yung mga mayayaman lang po ang mga kapag-afford niyan. But the dream is always to get equality education, get master's degree sa abroad, and if we're going to welcome and allow these foreign institutions to be part of our education institution in our country, This will be a very big help for our students na somehow makapag-experience din sila at makapag-avail ng quality education na dadalim po ng mga foreign universities. And if I may just add, um, I think. one of the concerns is in terms of access how much would the tuition be um, if these institutions put up uh, their branches here in the philippines um, i think one thing that i would like to highlight um, is that these institutions have a deep pool of scholarships that they offer and i can say that uh, with utmost certainty as i was a ben beneficiary of that. A full scholar po ako nung ako ay nag-aral sa Harvard University. And dahil po yun sa napakaraming mga scholarships, hindi lang isa yung scholarship ko, tatlo po yun na nagsama-sama para po masagot yung kabuuan ng tuition ko. Kaya yun po yung nais ko din na ipasok dito sa diskusyon na malaki yung posibilidad na maraming mga makakatanggap ng scholarship ng mga Pilipino kapag pumasok po itong mga foreign institutions na to. And I'm really, really hopeful of that. Um, imagine um, our students being able to study in these universities uh, with no tuition um, to be shouldered. So yun po, I just really wanted to put that into the fore. Thank you very much. Thank you po. Thank you. I'd like to acknowledge Billy Vegas from Abante Politico for the next question. Uh, hingi lang po ng inyong insight doon po sa nag-viral na ano, na surot at sa naiya. <laughs> uh, hindi po ba to parang ano, parang sinasadya to discredit the government lalo na po may mga kwentuhan na baka bumalik na naman yung tanimbala para lang malagay sa kahihiyan yung government natin. Ako na ho sa sagot diyan, palagay ko ho, may problema ho yung sa naiya management po. Um, Simple lang ho ang solusyon dyan eh. Meron mo tayong mga pest control, di ho ba? Eh, maano man ho yung palinisan niya na may mga Mukhang mapapansin ko, marami yung janitor doon pero wala hong pest control. Iba ho yung trabaho ng pest control sa janitor. Maano man ho yung silipin nila siguro ho, sa hating gabi. Hindi naman 24-7 ho, 24 hours yung flight to dyan sa Terminal 1, Terminal 2. Tumitigil din naman ho. Pupwede ho sigurong silipin. Mukhang nagkamali ho sila. Mukhang nakalimutan nila na meron po tayong mga pest control. Tsaka luma na ho yung building na yan. Kailangan, kailangan na ho talagang magkaroon tayo ng uh, mga ganyang klaseng uh, maintenance. Uh, nakakahiya ho kasi. Yeah. Eh, lalo that uh, yan ho eh, uh, international airport. May mga turista ho tayo dyan. Nakakahiya ho. Siguro I would blame yung uh, na-EA management po. Uh, Doon lang sa level na yun. Trabaho ho nila yun eh dapat honila Pero I don't think siguro na to discredit the government, I don't think so na magtatanim ka ng daga doon sa taas. Maglalagay ka na, na isang, isang damo ka na surot sa ilalim ng upuan. Siguro talagang napabayaan lang ng uh, na iya management at uh, ewan ko kung gusto lang magtipid, Siguro naman, eh, dapat naisip-isip nila na ganyan kaluma na building. May mga daga talaga dyan, may mga ipis talaga at may mga surot. Eh, sana, nag-hire na lang sila. And I think that's what they're doing now. Thank you. Um, probably uh, I can get that uh, uh, question. I mean your statement na posibleng po ba na maging uh, destabilization to laban sa present uh, government? possibly po. Uh, that is my take, my uh, take. Uh of, of course I I totally agree with the comments of uh, Congressman Erwin Tulfo na ito po ay uh, kailangan no tugunan ng uh, management or mga officials ng NAIA and uh, probably they can uh, uh, issue a certification that the airports are now uh, pest uh, free and uh, because uh, this will uh, again put the uh, administration into a bad light na ang airport natin alam natin na gateway papunta po sa mga ibang iba bansa anyway um napaka-unusual lang ho kasi no dahil una surot tapos ngayon, daga na naman, eh, hindi na po natin dapat hintayin na dumating pa sa punto na yung tanimbala ay eh, bumalik na naman. So I guess, uh, siguro, mayroon na rin na tayong kasamaan dito sa House of Representatives that will call for a uh, legislative investigation uh, with regard to this uh, issue dahil uh, po talaga sa atin. No? And um, hindi po um, Siguro dapat din uh, malaman yung uh, uh, kung sino po yung mga contractor nito pong uh, pest control kung kailangan po palitan if they're not doing their jobs then probably that would be the best and uh, immediate solution na kailangan pong gawin ng administration ng NIA. Thank you uh, Red Mendoza from Manila Times. Hi po, good afternoon, good morning po. Uh Well, pag-usapan naman ni po sa Education, na sinabi nga po ng DepEd ni Yusek Romero na tutol daw sila sa possible na pag-enter ng mga ng mga foreign schools dito sa Philippines because nga there baka nga raw magkaroon dahil nga sa fret na yung mga subjects na na Philip na Philippine based ay madilute nga especially yung makabansa subject hindi naman baka, baka hindi maituro yon sa mga estudyante and also Nandun din yung concerns ng mga makakaliwang grupo regarding interna internationalization of education na baka sobrang taas raw ng tuition na hindi raw maabot ng ordinaryong one at one na Ano pong inyong take dito sa sinabi ng DepEd na sa sinabi ng DepEd na kontra sila sa pag-amend ng constitution for allowing uh, international schools to enter and teach uh, Filipinos At uh, teacher take on this. and do you think po ba ito ay parang same vein din nung naging posisyon ni Vice President Sara Duterte na ayaw niya talaga sa, sa charter change na parang ginamit lang him depth ed to reflect on it her position on it Yeah, um, perhaps uh, actually yesterday I can expound on that. Um, the position paper of DEP it actually did not just include um, cultural identity, they actually also made reference to, to national security. Um, that, those were the two concerns that they raised in their position paper, and as manifested on the plenary as well. Um, again, I'll reiterate there are different safeguards that we can put in place um, to make sure that foreign um, institutions, when they operate in the Philippines, would be. Uh, my apologies, would be in, uh, in accordance to um, the to curriculum. Parin natin. And again, I'll, I'll cite the example of Indonesia, uh, wherein they required. certain subjects and um, sa, na nakapasok sa curriculum. And um, ano yung safeguard natin doon? Um, hindi sila pwedeng mag-operate nang hindi inaaprobahan noong uh, Ministry of Education nila yung curriculum ng foreign institution. So pwede natin gayahin yung modelo na yon Na nandun pa rin yung control, nandun pa rin yung oversight noong DepEd, noong CHED, um, bago um, ma makapagsimula yung paggawa um, gawa ng mga curriculum na ito. Kung gusto natin na i-retain pa rin yung Sibika, Sibika pa ano? araling panlipunan, lumalabas yung edad ko. Um, Sibika, uh, ay ano na AP, di ba? Kung i-require na dapat merong araling panlipunan, okay. Kung i-require na merong Filipino, okay. Kung i-require pa rin natin yung sa kolehiyo ngayon, di ba required yung pag-aaral tungkol sa buhay ni Rizal, ipasok yan. Um, kung kailangan pa rin yung ngayon may GMRC, di ba? Um, meron kami dati doon sa Ateneo um, na yung merong immersion, yung mga ganong subjects, ipasok natin yan. Kaya kontrolado pa rin po ng DepEd, ng CHED, yung sa curriculum. And, um, Uulitin ko po katulad ng eh ehemplo ng Indonesia, um, they required Local fa faculty to teach these courses, so hindi po merong ganon na um, na danger na um, pag pinapasok po natin to mga foreign institutions sa ito ay mawawala sa curriculum natin itong mga courses na napakamahalaga para po ma, sa ating mga kabataan na ma instill natin yung sense of nationalism, sense sense of patriotism, sense of Filipino culture. Um, pagdating po dun sa tuition, sir, po, ulitin ko na lang din po. Um, um, posible, hindi ko naman po sinasabi na um, sigurado tayo na hindi mas mataas yung tuition ng mga institusyon na ito. Um, pero meron naman po ng na mga napakaraming mga scholarship na pwede din pong maibigay ng mga institusyon na ito sa uh, mga Uh, very deserving ng mga mga na mga estudyante, yung mga napakamatatalino na mga estudyante ng Pilipino, um, yung pinaka nangangailangan ng pantustos sa kanilang tuition. Um, so siguro ito po yung aking sagot um, dun sa katanungan. Um, allowing these foreign institutions to come in will not compromise national security, it would not compromise um, instilling the sense of Filipino identity and culture into our students as we can require or have these restrictions in the curriculum. Um, yun lang po. Thank you po. Anyone po? Siguro, may, ma, ano na rin po, kung sa tingin po ninyo, eh, directly connected po po to sa pag sa pag ano sa pag-ayaw ni VP Sara personally sa charter change do you think po ba na na-influence po ng DepEd ni VP Sara and DepEd na because of her position na ayon nyo sa charter change, automatically ang dependent ayon sa charter change. Um, I would like to believe um, we have very, very competent uh, officials uh, within the Department of Education. Um, and uh, before they came out with the position paper, they probably did a very thorough evaluation analysis of the pros and cons uh, of uh, these uh, amendments. So uh, perhaps it would be. Um, Uh, not, not that fair uh, for the officials of the Department of Education if we surmise um, that uh, the position of the Good Secretary is what's solely responsible for the, for the uh, DepEd's position. Kasi napakarami pong mga magagaling na mga um, experts, uh, mga uh, different officials within the DepEd who I'm sure were consulted before the DepEd came out with their position. Ah, uh, mukhang okay na rin. Na. Ah. If you were gonna ask me, um, si, yun ang position po ni VP, pero si FPRRD has already uh, changed uh, his heart. Uh, he's agreeing now to charter change, sir. I mean, uh, yung uh, latest prayer rally sila, nila, and he's agreeing to that. Sa tingin ko naman ho, eh, hindi naman humaapektuhan siguro yung pangamba, yung agang agam ng mga DepEd officials. Sabi nga po nung uh, isang resource speaker ng Brent, kahapon invited, meron po silang, meron po silang Philippine history. Meron po silang Filipino yung language, mga foreigners nila para yung mga estudyante can go around. Hindi naman na uh, ibebenta hindi naluloko. So meron silang ganun. Tapos yung pangalawa naman na pakiramdam po ng mga makabayan block na baka hindi maging affordable. Eh, nandiyan naman ho yung public schools ho natin. Di ho ba na kung talaga afford it, eh, I believe in our uh, educational system naman sa public schools. Wag naman ho natin maliitin. Ibig sabihin, di lang naman ho yung public schools. Meron naman tayong mga kababayan na tinilagay nila sa private schools natin. I believe mas magiging competitive po yung mga schools natin uh, from the elementary to the high school, pra public and private, kung meron po papasok. Pero I believe siguro napaka-liit lang na bracket o percentage ang mga ka-afford po niya ng mga private schools, lalo sa grade school and high school. karon din po sa colleges. Uh, uh, yun lang ho. That, that's all I can say. Thank you. Thank you. Joy Cantos from Filipino Star ngayon. Good morning po. As uh, kay Congressman tulpo po, po uh, sir, how serious is the illegal gambling problem? You summoned all the regional directors to explain. Meron po bang resurgence ng mga new masterminds at ng uh, ng mga illegal gambling operations po? Pinaybistigan ko kahapon na public order and safety ni uh, Chairman uh, Dan Fernandez kasing araw. Uh, talamak na ho yung sugalan sa kanilang region. Uh, wedding, the usual, weteng periyahan, loteng, etc. May mga online sabong pa ngayon. Sabi ko, why do we have to limit only region 4? Meron din naman na region 3. Nagkakaproblema din ho ang Region 3. Laganap din ho ang wedding, uh, sabong, online, mga peryahan. At hindi lang ho, sa Mindanao naman at sa Visayas, usong-uso po yung Masyao. Okay? So, eh, the, bakit yung region lang na yun ang pinatawag? Sabi ko, tawagin na natin. Simula dito sa Car, Cordillera, hanggang sa Region 13, tawagin natin sila lahat kasi bawat region meron. And, and, and I, I ask, imbestiga tayo ng imbestiga. Journalist pa lang, magkakasama pa tayo sa MPD. Dati Joy sa uh, DND, sugala na pinag-uusapan ng defense, ay, ng, uh, ng, Congress, sugala na pinag-uusapan ng Senate. Wala naman ho nangyayari. Because hindi po na-address yung problem. Yung problem mo kasi minsan, pag politiko na ho nakialam, pag pumayag po yung politiko, pag pumayag po si governor, pumayag po si mayor, may sugalan. Pag sinabi po ni governor, mayor, hindi, wag, wala ho magagawa. Minsan naman, yung governor, mayor, gusto nila. Pero yung chief of police, kawawa din ho. Dahil walang magawa yung chief of police. Susunod siya. Otherwise, papapalitan siya ni governor. Pag siya po yung provincial director, sasabihin ni mayor ni governor sa DILG, palitan mo ito dahil hindi maganda ang performance. Yun lang pala kasi hindi siya sumusunod sa kagustuhan ni governor na magkaroon ng weteng, loteng dyan sa lugar niya. So kailangan mo siguro i-address talaga political will. Pag yung gusto talaga ng leader ng lugar na yun na walang sugalan, wala pong magiging sugalan. Yun, yun ho, nagiging problema. All the way up to governor, all the way po sa mga mayor, meron po mga ganon. Meron pa huminsan, minsan, it's, it's, it's uh, sad to say, meron pa pong ilang mga congressman na kasama din ho dyan, pasok ho dyan. So nakakalungkot ho. Pangalawa, yung sinasabi lang STL na nagiging ginagawa pong wedding, kasi mismo ho yung may hawak ng franchise, pinapaweting niya ho eh maliit po ang kita ng STL kung tutuusin. So, ginagawa ho iba, nagsa-sideline sila. Yung kanyang kubrador na naka-uniforme, na may ID, yun din po ang kubrador para sa wedding. Eh, pag uh, mas malaki po kasi ang kita sa wedding, ireremit lang nila yung kung magkano gusto lang i-remit -re sa PCSO. Pero yung sobra sa kanila. Pag tumama po, ang magbabayad ang PCSO. So, libre po yung mga kubrador, yung kubrador, uh, So, ginagawa po legal na ginagawang illegal. And that's what's happening po. Ay, hindi ko na ko babanggitin, tanungin nyo lang sa PCSO. marami po kasi mga franchise dyan, holder, na mga, na mga gambling lords. Sila din may hawak ng STL eh. Yun ang uh, irony of that. Marami yung nagre-reklamo sa amin na... Pero kung sasabihin mo, tanungin kasi PCSO, sumunod naman daw sa proseso yung mga gambling lord na ito. At saka, di ba ba, kaya nauso po yung STL kasi para matuldukan na po yung wedding na yan. Kaya gawing legit So sila din po ang nakakuha ng ng franchise yung mga dating wedding operator, sila din po ang may STL. So dapat to siguro review din. Pero ang problema ho yung ating mga political leaders din ho, yung mga elected officials, pag pinayagan ho kasi yung gambling sa teritoryo mo, tatakbo tatakbo. Pero pag sinabi ni Gov ni Mayor, ayoko ng sugal, wala ho talaga promise. Totoo ho 'yan. Pag sinabi niyo, kahit si congressman, pag sinabi ni congress sa district niya, ayoko ng gob ng sugal dito sa distrito ko. Wala kang magiging sugal, tandaan mo yan. Thank you. On another matter, sir, um, uh, almost all the youth of the government was demonized, sir. Um, uh, when you're just extending a helping hand and it's a real essence of altruism. And yet yung poor piece po, sinabi mo po, Rep. Bungalo, na nagkaroon ng budget cut na 13 billion for last year. Ano nakulit nyo na ba, sir, kung ilan overall since 2021 kung magkano yung isla sa budget? At meron po ba kayong plan to, to file a resolution to investigate the matter? Kasi nag... It seems na nagbumerang din po kay Senator Marcos kasi isa sa mga signatory din sa AKAP, pati kapatid sa mga implementation ng program na to magpapel po ba kayo na resolution sir na to investigate kasi sinimulan niyo po tatapusin niyo ba <laughs> thank you uh, unang una ho wala uh, ho tayong plano na tigilan itong sa four piece uh, issue um, nakapag-usap na po kami ni Congressman J.C. Abalos ng Four piece Party List. And in fact, magdi-deliver po siya ng isang privileged speech. And based on our conversation, um, the latest a budget deficit for the 4 piece program is around 9 billion. So kung yung tinanggal po na 13 billion doon sa 2023 budget, edi sana na-address po itong budget deficit na 9 billion. So alam naman natin na inadmit po no ni Senator Imee doon sa kanya pong pahayag na nilipat niya lamang po sa mga iba-ibang programa ng DSWD. But then again, um, ang pinakapuntuhan natin dito kasi is that Um, it would be unfair and unreasonable na i-slashan mo yung budget ng isang programa at ilalagay mo sa ibang programa at ang masama pa ho dito, eh, nagagamit niya po sa kanya pong pag-ikot. Siguro bilang uh, dahil sa re-electionista si Senator Aimee, so yun po yung ginagamit niya. Um, meron ho talagang uh, problema sa implementasyon po ng four-piece yung delay sa pag-distribute ng mga cash grants and that will be addressed in a privilege speech with an end in view of calling for a legislative investigation patawag po natin yung officials from the DSWD to come up with a solution uh, on the issues and problems with regard to the implementation of the four piece program Okay, Joy Big uh, Samintak from NET25 Um siguro dagdagan ko lang no. Yung 13 billion po kasi is just that for the 2023 budget. But we're just collate, collating no other uh, information and details dahil hindi lamang po siguro for the 2023. We just want to be sure that the data will be accurate but what is accurate is that hindi lang po yung 2023 budget ang nawalan or nabawasan ng pondo ng 4 So, previous years, for instance, 2020, 2021, and 2022, inaalam pa po natin yung exact amount kung magkano po yung binawas doon sa 4 program. So, ito po ay, uh, this is a bad precedent, no? Dahil ang pagkakadescribe ko nga dito is that kakainin na lang ng mga 4PIS beneficiary inagaw mo pa sa kanila. So, we will continue with this uh, uh, issue by calling for a uh, legislative investigation. And later on, that will be the subject matter of a privileged speech of Congressman JC Abalos. Thank you, sir. Uh, Vic, go ahead. Uh, kay Deputy uh, Majority Leader uh, Congressman Erwin Tulfo. Sir, uh, clarification lang at uh, follow-up doon sa question ni Joy. So, sabi niyo kanina, kung hindi papayag si Governor, si Mayor, or si Congressman, walang sugal doon sa lugar. So, aside from the uh, PNP officials, ba na ipatawag din yung mga local executives doon sa mga lugar sa ating bansa na talamak ang uh, illegal gambling? I'll wait for the decision of the Chairman, si Chairman Dan Fernandez, sir. Kasi common knowledge naman ho yan. Pag tayo yung mga police reporter, I'm sure marami sa atin dito mga police reporter covering the police beat before. Eh, common ho yun. Pag uh, may wedding, may sakla, may peryahan, pinapayagan po ng LGU, pinapayagan po ni Governor, Mayor. So, hindi lang po siguro. Ay Ayoko lang pangunahin si uh, Chairman Dan Fernandez, pero I believe susunod na ho yun. Kung talagang, kasi kailangan natin matanong si Governor, bakit kapumayag na merong weteng, mayro kayong uh, peryahan dito, mayro kayong sakla dito sa lugar mo, patawag din ho natin yung mayor. Pero, sir, pag ganun naman mangyayari, eh, marami tayong mapupuno yung kuha natin. Kailangan siguro sa plenario, hiramin natin yung plenario kasi napakadami yung mga mayor-governor ang papatawag ho natin. Eh, alam naman ho natin, lagana po ang sugal hanggang minden. Oh. Marami ho tayo papatawag. Hindi po magkakasya sa sa mga kwarto natin sa Romualdez, Nograles, kailangan natin yung plenaryo. Tapos papatawag pa natin mga chief of police, regional director, mayor, governor. Pero kung ako masusunod, sir, opo. Kailangan mo siguro. Para tanungin natin ang derechahan si governor, si mayor, bakit mo pinayaga na may sugal dyan sa iyong probinsya? At huwag mo sasabihin sa amin na hindi niyo alam kasi alam po ng mga pulis yan. Bakit di mo utusan yung pulis? Minsan naman, pag ayaw ng police, in fairness po sa mga chief of police, regional director, ayaw nila, pinapasibak ko sila, pinapapalitan ko sila, lalo ng mga provincial director. Sasabihin ka agad ni Governor, palitan mo ito, Secretary Abalos DILG, kasi hindi marunong sumunod ito. Pag tinanong mo, bakit ka hindi sumunod? Kasi gusto niya po magpaweteng, hindi ko po sinunod. Ang kawawa ho yung polis na yon. Yun lang ho. Sir, uh, one last from my uh, end. Sir, any update doon sa investigation, doon sa Davao de Oro landslide? Alam nyo, sir, kaya minsan napupulaan ng gobyerno ng mga kababayan ho natin na napakakupad, napakatagal. Ngayon ko naramdaman, pag nasa gobyerno ka, parang slow motion ho yung galawan. Like pag nasa media ho tayo, gusto natin may follow up kagad ka follow up. Pag sa gobyerno, parang slow motion, parang sa mga pelikula, na mga love story na sa dagat. February ho nangyari ito before Valentine's. Ngayon ho, 98 na ho yung patay sa Mako Dabaw de Oro. Tapos meron pa pong walong missing. So mag daan na ho ito. Alam ho, wala hong ginawa ang Department of Natural Resources and Environment o Department of Environment and Natural Resources. Wala rin pong ginawa. Wala kang marinig sa MGB, sa MICE Geosciences Bureau. Wala. So ibig sabihin, may problema ho rito. In-interview ko na ho yung mayor na yan, ang sagot sa akin, hindi naman daw niya pwedeng bantayan. Eh kung hindi ka ba naman loko-loko, ba't di mo utusan yung barangay chairman mo? Ba't di mo utusan yung chief of police mo? Sinabi na nga 2008, yung lugar na yan is declared as no-build zone. Ibig sabihin, wala na dapat struktura dyan. Huwag ka na magpatayo. Kung meron man dyan, paalisin mo yung mga tao. E eh, di ngayon, 98 ang patay. Ano gagawin natin? Kakalimutan natin, babaon natin sa limot. Yun ang problema. Kaya nag-file ho kami ni Dabao de Oro congressman uh, din na, ng resolution para maimbestigahan ho ito. Uh, idinala po ito sa Committee on uh, Disaster Resilience under kay Congressman Ecleo. Uh, so mag, uh, nagkaroon lang ho tayo ng Committee of the Whole na mga hearing ho ngayon kaya hindi mo umpisaan. Pero next week na nga ako po si Congressman Ecleo na umpisahan na ho namin itong investigation kasi po Baka nakakalimutan na huyata, nababaon huyata sa limot. Eh, yan ho ang problema sa atin. 98 ho yung patay. Hindi ho natin pwedeng baliwalain. Okay lang ho kung wala hong namatay. Maski gumuho pa yung mundo, kung wala namang namatay, okay lang. Pero 98 ho eh. Wala naman hong bata na namatay, pero may mga babae hong namatay. Di ho ba? Sabihin na natin dahil sa pero hindi naman ho natin masisisi dahil meron silang mining doon, operation. Kasi hindi naman yung minahan ng gumuho. Yung mga tirahan po yung gumuho. Sinabi na nga ho ng MGB, huwag niyong tayuan ito. 2008 pa. Tayo po ng tayo ng bahay. Pumunta ho kayo doon Eh, well, ngayon, wala na hong bahay dahil gumuho na lahat. Tapos marami pa pong lugar doon na no build zone pero may mga struktura. Kaya panawagan ho natin sa LGU, parang awa mo na Mayor, Governor, Sir, Paki, paki lang. Dahil mayroon hong instruction. Huwag na ho nating dagdagan yung 98 plus 8 nawawala. Huwag na ho nating dagdagan. Uh, magkakaroon pa ng, Senate, uh, ng Congressional Inquiry po dyan next week. Maraming salamat po. Thank you. Uh, I'd like to recognize uh, Crisia Subing-Subing from Philippine Daily Inquirer. Hello, good morning. Uh, good afternoon, Congressman. Um gusto ko lang po balikan yung question kanina ni Haji about um, our maritime disputes sa West Philippine Sea. Australia, President Marcos said that there would be pushback if the Philippines sovereignty over the West Philippine Sea continues to be ignored. So, in light of the incident sa Benham Rice po, and also the recent collision between PCG and CCG ships po, this morning lang po, um, on the part of the House, paano po natin papatotohanan itong um, commitment po ni PBBM? Thank you. Well, Uh the speaker is still with the with the president right now pag-uusapan po ng House leadership leadership yan pero based on sa mga previous instances po mga issues pinapatawag po ng speaker ang uh, AFP Chief of Staff, ang uh, Philippine Coast Guard para pag-usapan. bini briefing po ang ating House Speaker at saka ating mga leaders dito, majority floor leader, uh, minority leader, at saka yung mga ibat-ibang leader po ng mga political parties. Pinag-uusapan po Kasi po yung mga decision ho na ito, hindi na pwedeng si Speaker lang, kundi kailangan kasama po yung buong House. And then we get brief on this matter. And I believe the stand of the speaker, siyempre, uh, ma'am, ay eh, hindi lang naman po na papayagan na lang po natin ng basta-basta. Pero we also have to balance, ma'am, eh, Kasi malaki hong economic partner ho ng Pilipinas ang China. Ang, kinapang, ang pangamba po kasi ng gobyerno, pag pinilit po natin ang pinilit, eh, mas, may yung, yung, ating uh, partnership, yung economic issues, eh, maapektuhan. So, kaya nga po, ang suggestion ko before pa, na ba, why don't we start? At ito po rin suggestion ng ilang po mga kasamahan ko ng mga mambabatas, pati mga economic managers, start looking for other partners, Taiwan, Vietnam, Cambodia, Malaysia, etc. Rather than focus lamang tayo sa China. Pero I'm sure ho, the speaker, eh, ganun ho yung stand niya, like the president na rin, hindi ho tayo papayag, lalo na po dito sa Benham Rice, ang layo na ho niyan sa China Sea. Si, So, Marie Josep, nandiyan na sila. And then, if we allow them, sabihin na exploration lang naman, o shelter, eh ganyan na ganyan ho yung nangyari. No? panahon po ni PGMA, shelter lang daw yung mga fishermen sa Bajo de Masinloc. Panahon po ng uh, 1980, shelter din yung sin ang palusot ng mga fishermen dyan sa may uh, kalayaan. Pag pinabayaan ho natin ito, dadami ng dadami ho yan. Kaya ngayon pa lang po, I am suggesting, as a matter of fact, I'll file a resolution on Monday para ipatawag po yung AFP natin. What are you doing? Bakit hindi nyo hulihin pa yung mga yan? Because nasa teritoryo natin yan. At hindi na pwedeng sabihin ng China na South China Sea yan because nasa Pacific Ocean po yan. Yan lang po. Maraming salamat. Um, here, I would also like to add to what the ML Erwin Tulfah said. Um, here, we would like to reiterate um, the speaker's call, um, Speaker Martin Romualde's call, to intensify efforts to improve infrastructure in the area in Calayan Islands, to build our um, patrol capabilities. So. Um, i-reiterate po namin um, yung panawagan ng ating mahal na speaker na kailangan po nating mag-build ng capabilities para po mas mapaigting yung ating pagdepensa doon po sa mga teritoryo na yun. I would just like to add I, I just forgot, yung trip namin ni Speaker sa Palawan uh, last week last weekend uh, may pag-uusap po sila ng Western Command Commander kasi na-brought up po namin ni uh, Congressman uh, Alvarez ng Palawan ay bakit <laughs> nasaan yung mga fighter jets natin labing dalawa na binili natin sa Russia? Eh, ang sagot nandoon sa BASA. Sino binabantayan nila sa BASA? Wala namang problema sa BASA. We bought that fighter jets for external defense, not for internal. Kung internal defense, ano mga helicopter, mga, mga helicopter, mga Black Hawk lang ginamit natin, mga Apache, Cobra helicopter, yun ho yung pang internal, pang insurgency fighter jets po are used hindi po para sa well ginagamit din po sa mga bombing strafing po pero usually ang role po ng mga fighter jets ng mga air force fighter jets po ay for external defense eh sabi ko nga ho, ang suggestion ko at suggestion namin ni uh, Congressman JCA kay Speaker, baka pwede magpadala ng tatlo o apat na, labing dalawa naman ho yun na naka-station sa BASA, baka pwedeng apat. Tinignan naman ho namin, sagot naman ho ng Westcom, meron naman daw sila mga hangar doon para sa apat na fighter jet. Maano ho yung magpalipad lang ho sila doon, magpatrolya sila noong umaga, just to show. Hindi po show para sa mga Chinese Coast Guard. To show our fishermen fishing there that somebody is watching from the sky, nakakampi nila. Rather than yung Coast Guard na napakalayo, hindi nila makita. Why not the Philippine Air Force fighter jets passing by dito sa mga uh, fishing vessels natin ng mga Pilipino sa area na yun? Hindi po ba nakakatuwaho yun makita, ay, ito pala, Philippine Air Force nandito nagpapatrolya. That's our suggestion. And the Speaker agreed with us. Kakausapin niya raw po ang AFP Chief of Staff. Kakausapin niya po si Pangulo. Kung po pwede, apat na fighter jet doon ang mabinili natin galing sa South Korea ilagay sa Palawan, i-base doon para magpatrolya, para masiguro ang kasiguruhan, ang uh, siguridad ng mga fishermen natin. Maraming salamat po. Thank you uh, for today's last question. Let's recognize uh, Milky Regunan from DZRH. Good afternoon. Balikan ko lang, sir, yung isya ng wage bill. This is for Congressman um, Nograles. Ano po ang tinitignan ng inyong kumite na sapat na halaga for um, wage hike? At uh, kasi sabi ng mga Economists, dito sa House, Congressman Salceda and Congresswoman uh, Kimbo, yung 100 pesos is not enough for especially here in Metro Manila. Yung sa usapin po na, na sapat na amount, wala pa ho tayong na pag-uusapan sapagkat napakahira po. Lumabas po doon sa committee hearing na ang dami pong hinaing. Narinig ho natin yung mga sama ng loob ng mga negosyante, ng mga namumuhunan. Kaya, kaya naman ho, ang naging common na pag-uusap ay baka pwedeng tingnan muna yung wage subsidy o yung pagbibigay ng mga ayuda sa mga manggagawa. Yung halimbawa ng mga, at bukod pa po sa mga ayuda, nandiyan naman po yung, baari ho natin tingnan yung housing scholarship, yung mga programa ng mga TESDA at mga access roads para ho tulungan yung ating mga manggagawa. Mm -mm. You're talking about the non-wage benefits, Congressman? Opo. Oh mm -mm. Ngayon, uh, with the state of our economy, ano po ang tingin ninyong win-win solution? Is it for the legislated wage hike or ipapaubaya pa rin for the regional wage boards? Yung, yung apo ulitin ko lang po yung sa po ng dole na wag naman ho natin ibaliwala yung role ng ating mga wage board sapagkat meron ho tayong batas diyan yung RA 627 yung wage rationalization law kung saan tinataghu natin yung National Wages Productivity Commission at yung regional wage boards kung saan sa bawat 16 regions ng ating bansa ay pinag-uusapan nagkakaroon ng ugnayan sa usapin ng karagdagang sahod kaya napakahirap na magkaroon ng legislated across the board wage increase Okay Uh with that we invite our uh, speakers uh, to share their uh, closing remarks if you, you have any hello <laughs> Anyway, nice ko pong uh, pasalamatan ho lahat na narito. Unahin ko na po, hindi po nagipag-away ang Congress o Senado. Let's, let's erase that. They do, let them, we, we let them do their job, we will do our job. All right? nila yung RBH nila doon, 6, kami naman dito RBH 7. Now, uh, at the end of the day, uh, probably in a couple of weeks or month, uh, we will uh, be meeting uh, with them Uh, regarding this uh, matter. Pangalawa ho, yung uh, we talk about inflation, what's happening. The government is intervening weekly ho. Merong mga uh, ayuda ang gobyerno sa mga poorest of the poor, sa mga kababayan ho natin, pati yung mga uh, scholarships. Kaya nga marami yung mga bill, pati yung bill na para mapagaan yung uh, para mapagkasya yung kinikita ng uh, mga kababayan natin, kagaya po ng bill na final ni Congresswoman Kimbo na alisin na yung uh, 400 pesos na contribution kaltas ng mga manggagawa sa PhilHealth. Pero medyo hindi po feasible yun, hindi doable. Sabi ng PhilHealth, uh, malulugi. So, pero ongoing po, marami ho tayo cash and rice distribution ay pinamamahagi po ng administrasyon na ito at marami pa pong iba. So, basically ho, all in all, we, we continue to do our job. Ramdam naman ho din ng gobyerno yung kahirapan ng mga kababayan ho natin. And I and, and, I agree din ho na hindi ho lahat dapat lagi ayuda. Kaya nga, we're, we're always looking for way solutions here in Congress and also in your Senate na both houses po are looking for ways and means na papano ho mapaikang alleviate yung kahirapan ng mga kababayan natin. Papano ho natin masolusyonan yung paghihirap ng mga kababayan natin. It's going to take time kasi nga po, hindi naman ho tayo mayamang bansa. Wala naman ho tayo mga reserves and all. So slowly but surely, inuuna ho muna na ito mga solutions na ito na makatulong po sa mga kababayan natin. Yan lamang po, your government is working, the Senate is working, Congress is working. And uh, wag huni kayo mag-isip na napapabayaan mo kayo. Uh, the government po is sensitive to the needs of the people. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyo lahat. Okay, sir. Okay na? Okay na, boss. Thank you, Congressman Erwin. Congresswoman uh, Mika, Congressman Gil, and Congressman Pidel for your participation. Magandang hapon po sa inyong lahat.